Dahil nga sobrang sakit ng ulo ko kaya natulog muna ako. Diyos ko, hindi pa ako nakakatulog, may tumatawag na sa akin. Nag-order kasi ako sa Shopee at eto dumating na siya. Kaya naman dali-dali na akong tumayo para kunin itong in-order ko. Ang in-order ko nga pala ay reading comprehension para kay Kuya Sean. 79 pesos ko lang siyang nabili dahil may coins ako sa Shopee, less 10 pesos. Kaya naman tara samahan nyo kung i-unbox natin ito. Sobrang good news nga dahil morning na muna yung pasok nila Kuya Sean. Dahil nga walang pasok sa tanghali, ayan, magbabasa ka. Diyos ko, mag-umpisa na naman yung kalbaryo kanini. Dahil nga wala naman akong trabaho kaya ako yung magtuturo sa kanya at hindi ko na siya kailangan ipatutor. Kaya naman gumana na naman yung pagkabangis ko kanini. Bilang isang magulang, hindi mo kailangan i-compare yung anak mo sa ibang bata. Anak mo yan, so maging proud ka at tanggapin mo kung ano siya. Diyos ko, kawari maging fast learner. Kung panekandot ka, takandot ka rin. Charis. Kapag talaga magulang ka, dapat mahaba yung pasensya mo. Diyos ko ni. Tanggapin mo yung anak mo dahil may mga iba-ibang kakayahan na meron sila. Sobrang proud ko nga bilang magulang dahil si Kuya Sean ay sobrang galing niya sa Diyos ko, lupay kasing pera. Charis. Flex ko lang itong in-order ko. Ayan. Bilang isang magulang, syempre, sobrang happy ko na dito. Dahil kapag para sa anak mo, talagang bibilhin mo para sa kanya. Dahil nga grade 1 pa lang si Kuya Sean, ayan, reading for kindergarten and grade 1. Tinignan ko nga itong laman, talaga namang worth it itong in-order ko. May mga questionnaire din na kailangan niyang sagutin. Lawen ko mo, nung iyada kalabalong vocabulary word kanina. Ay, talaga namang kaganda ng in-order ko ngayon. Marunong naman magbasa si Kuya Sean, kaya lang hindi pa gaano kabilis. Kaya naman sobrang saya ko nung nabalitaan kung wala na silang pasok pagtanghali. Paano hindi ka magiging masaya? Diyos ko, may katipid na akong gas kanina. Kaya naman kung katulad mo din ako na magulang, gusto mo mag-order, ayan, pumunta ka sa aking Diyos ko, lawin nyo na ako man, pengarir kay ni. Oy, nipa, lawin nyo na ako man dugo. Diyos ko, kasaya ako, ne. Ay, talaga namang saya ako kanini, para kiyang anak ko, talagang masaya ako. Sobrang happy ko nga dahil naka 40,000 views na ako. Hindi sa Facebook, kundi sa TikTok. Sobrang saya ko nga dahil yung mga ina-upload ko dito ay dumadami yung views. Ganito pala yung feeling kapag madaming views. Kaya naman nangangarap ako kung kailan ako dadaming views dito sa Facebook. Dahil nga naka 40,000 views ako dito sa TikTok. Ayan, gagawa tayo ng shake. Kung napapanood mo to, i-follow mo na ako. I-like at i-share mo na din yung mga video namin. Ay, salamat Tugune. Sobrang dami ng mangga namin kaya naman naisipan kong gumawa ng shake. Ko, habang bo-voice over kay ni mga slump ko. Pagkaalis ko nga pala sa mango, ayan nilagay ko na dito sa blender. I-blender na natin para malusaw na yung mga mangga. Di ko man talaga alam paano gawin ito. Ay manula ko mo kanini. Nangangarap nga ako kung kailan dadami yung views ko dito sa Facebook. Dahil hindi naman bawal mangarap, wala namang imposible. Lalo na kung pinaghihirapan mo naman. Kung napapanood mo nga to, sign na to para mag-mango shake ka na din. Ay grabe naman kasi yung pali. At eto na nga yung mango shake ko. Yan, kanyama. Yun lang naman. Thank you for watching.